Alright, nano babo kabalen, kumusta kayo po? Ako yung Luis Sison, ning Huerin, Pampanga. Ngayon po nga doon ngayon at yung kami, Bora Candaba. Pero bayo kay pakit itang resort nung nukarin kami ngayon. Mangan kami pa, o tara na, tigdoon na kami. Tara pa! Ano ba na yung Huerin, Pampanga yan? May pang-live. Nebong Burst. At saka Hit 3-1. Ito kabalen, so kap na mo umipas ang tingin panahon na. Kita jo kami pin po kining Bora Candaba Resort. So ing lugar na nini at suya king boundary na ning Candaba ang poning Santa Ana. Hence the name Bora Candaba. So wala mo boundary na ning Santa Ana ang poning Candaba. So kasalukuyan may mukulat siya po niyang March. And datin niya pong metong swimming pool. Ngini king makapalibot kayong swimming pool. At yun niya pong bala mong lazy river, makanya. May mukulat na papin po kayong March na no kadakal plano kay ni bala mo tin niya pang hotel ing kasantingan kay ni may itong karing peka maragul bala mo event center or bala mo man na event center kay ni part na ning Santa Ana ang pong Candaba. So tin niya pong Sibug Hall. Na Sibug Hall lang tayo po. Kung pansinan niyo yun nung makaayos yun ni ayan no. Kadagon na king estimation ko around 300 or to 350 or more siguro na iting aloklok da keni malwala sing lugar ting parkingan o ito ne lawin tayo naman ng karelang swimming pool tara. Luis! Hi! Isa! Hi! Tara, lazy river tayo. Tara. Oh. Tara, Tita Kay. Sa'yo si Isa, sa'yo si Isa. Magbibideo ako. Pwede lang. Luis! Luis! Isa! Luis! Oy takabalen dakala salamat po kay Pamanal Baking kaya kaming video. If you do like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends po na. Nung interesado ko po karing rates we're gonna show them or you may contact them po kay Bora Candaba kay karelang fan page. And ito lumibot tamo pa po kay Pampanga dakala po rin pwedeng puntalan.
Until our next discovery, my name is Louie. Peace out!